stages of the game. Pero dito Meneski, Lifestealer Dazzle. I like it a lot kasi Lifestealer with a Dazzle as well. Kung makita nyo, di ba si Lifestealer mayroon siyang spell immunity under the rage. And then when you apply itong weave sa kanya, all of a sudden, napakakunat niya with so much armor and so much HP, nagiging tanky na siya talaga with a lot of damage as well. So I like it very much. And if you think about it, it's also good against Juggernaut. Although, syempre, napick naman yung Juggernaut right after. The Dazzle pick dito is quite good for Meneski because Nyx Assassin, yung mga lineup na main Nyx Assassin is also kind of physical damage oriented. Or laban-laban sila. Yup. Ayos tayo dyan. Yup. So yan mga kaibigan, shoutouts kay Trine, nanonood siya ngayon at chat ngayon mga kaibigan. Evos dito, actually banning out the Axe. So, ano nangyari sa mundo? Kasi Dazzle, for a Dazzle, it's one of those heroes na direct counters para sa kanya. And I think Evos dito, ayaw na nila nung Infest Bomb with the Axe. And especially, they have the Juggernaut. With the Blade Fury, hindi kasi, tumatagos kasi sa Blade Fury ang call eh. So, in a way, may paraan dito ang Meneski to catch out that Juggernaut. Especially dun sa mga dun sa mga times na magtitipin na lang yung Juggernaut, uli na lang nila. Kasi ang Axe dito, mapapansin yung mga chow, di ba? After nung pagka-ban dito, first pick agad sa second phase is Meneski. Ang Evos kasi dito, ang thinking nila, Axe could also be good for Meneski as much as Evos will benefit from the Axe. So, dahil nga nauna sa pick ang Meneski dito, hindi na lang nila hinayaan mapili Axe. Axe would be very good for Meneski right now with the Lifestealer, di ba? Considering pare yung dalawang pick dito ng Evos, the Nyx Assassin and the Juggernaut, 2 agility heroes, 2 melee heroes. So, I mean, in a way, if they want to go for a pick-off dito, sabihin natin kay Dazzle, if the Axe goes in with a dagger, kumbaga call, tapos ikot-ikot na lang sila. Lang. So, kumbaga, ang daming way para salbahin ng dito. Definitely. I totally agree with that. Ng Dazzle, ng Axe itong Dazzle. Pero, Meneski, going for that Sand King, I think it's one of those heroes na ni KYXY na nag-excel siya. Parang comfort. Ito yung pinaka-comfort pick niya. I think ang pinaka-comfort pick niya is the Magnus. Pero, kumbaga, in a way, ito yung isa. Ito yung isa sa mga nasa pinakataas. Pandiinan niya to. Yun nga is, yap. Pero ito, Evos naman, kung may pandiinan ba, kung pandiinan lang ang usapan natin dito. Ayun, ang kanilang pangatlong hero, definitely Disruptor. Etong tatlong to, kung makikita nyo yung Dota buff nitong Evos, yan yung nasa top 3 na pinipili nila lagi. Nyx Assassin, Juggernaut, Disruptor. And they are successful with it. I'm not quite sure lang against Meneski, especially against a Lifestealer. Disruptor, kapag naunahan yung Static Storm dito, definitely hindi makapag-rage yung Lifestealer. So, I guess it's a give and take scenario lang din for the Disruptor. I guess, more importantly, ito yung comfort pick lang talaga na kaya pinili. And then Meneski GG Network dito going for that Omni Knight, and it's good against it's good with the Lifestealer since they Evos dito, nasa kanila yung Disruptor eh. I mean, Static Storm, mahuli sa gitna si Lifestealer, hindi niya magagamit yung rage niya. But with the repel, kapag medyo malayo-layo si Omni, with the repel, kayang-kaya niya iligtas. So, 2 possible offlane heroes dito for the side of Meneski GG Network. And I think, for Evos naman dito, mga kaibigan, they should look to ban out an OD. Yung mga heroes na, yung mga mid lane heroes na makakapag take advantage ng repel na bibigay dito ni tropa nating Omni Knight. Kasi hindi naman talaga totally na ilalapag niya kay Lifestealer kasi Lifestealer, may rage naman siya, so parang pointless in a way kung hindi siya mahuhuli. Kumbaga yung repel sa kanya dito is more on situational na lang. Plan B. Plan B na lang mga kaibigan. Pero ayun, OD might also be a good pick for Evos though kasi yung Arcane Orb, it goes through yung Guardian Angel. Ang worry ko nga lang, it's not quite good against a Lifestealer though. Kasi syempre may rage ang Lifestealer. Pero yeah, Evos can consider that. It's either that they ban it or they pick it. So they're gonna pick the Monkey King. Okay. Pero dito Meneski GG Network, katulad nga na sinabi mo,
meron silang Guardian Angel. So, ibig sabihin yan, hindi sila matatakot lumaban dun sa Wukong's Command. Yeah. Well, I mean, yung kayang gawin dito ni Monkey King ni Lesen na, kumbaga na-nerf na siya ng onte, hindi na siya ganun kasakit. Hindi effective eh. Kumbaga yung pressure na nagagawa niya sa mid lane, kumbaga na-lessen na. Kasi nga, yung Primal Spring dito, pinataas na yung mana cost. At level 1, I think 130 na ata siya ngayon. Sa level 1. So, kumbaga, for an Agi hero, naman, masakit yan. Mabigat, mahal siya, kumbaga, isipin. Na investment for an Agi hero like a Monkey King. Mineski, what are they going to ban? I think that, OD should be, but... OD. Kakasabi lang natin. OD should be banned because that goes through Omni Knight ultimate, of course. And even the even the weave from Dazzle, wa-effect rin yan dahil of course, syempre, pure damage. And then, yung mga ginagawa din ng ODs, once na may na-shallow grave, ang gagawin lang is papalubugin, and then after dun sa lubog duration, wala na rin yung shallow grave and he will be dead. So, good ban for Mineski. So, ito likely commend it. I'm thinking na for the side of Mineski GG Network dito, they have a lot of sustain. And they could go for a Huskar. If they wanted to. Pero kasi, I mean, hindi kasi solid yung ganito, yung sa Sun King ka lang mag-rely for disables. So, yun yung worry ko ngayon for Mineski GG Network. Ano ba ang mga hero na pwede nila kunin dito para madagdagan yung madagdagan yung kanilang disables dito? Because ang gagawin lang dito ng Evos, lalo na pagka wala yung Sun King, hindi sila matatakot dito na Hindi sila matatakot dito TP out na lang sa harapan, sa mukha. Kumbaga, yun yung mga bagay na kailangan natin tignan. Napakabilis sa pick dito ng Evos with the Shadow Fiend. 4 Agi heroes, mga kaibigan. Monkey King, Shadow Fiend, Juggernaut, na Nyx Assassin, and Disruptor. Sobrang solid, mga kaibigan, ng clash capability ng isang Shadow Fiend. Ano to basic composition. Meron kang mid lane na maratas yung magic damage, and then meron kang safe lane na Juggernaut with a lot of farm potential as well as damage physical. So, ang dami rin disabled dito ng Evos. I think napaka well-rounded round ang draft dito ng Evos. Mineski naman, ang plano nila is to make this Lifestealer really successful. Lina kanila last pick. Okay. Light Strike Array is not bad, but I think it's hard to land. Pero yung damage output naman nga kasi dito ng Lina, really good, and she benefits well from repel din as well. So maganda rin for pick dito Mineski. And especially yung tapatan na Shadow Fiend ng Lina in the early stages of the game. Kumbaga kung mauna si Lina dito, mag-steamroll si Lina dito, ang dali-dali tumbayin yung Shadow Fiend na yan. Pero I think for Mineski GG Network dito, they need to look out for the chasing capability of Evos. They have the Glimpse and they have the Vendetta. So kumbaga the Boundless Strike Boundless Strike pa. So I mean, for Mineski GG Network dito, pagka naglaban sila agad or nagkaroon ng skirmish or nagkaroon ng clash dito ang side ng both Evos and Mineski, sila ang mahirapan dito because yung takbuhan portion nila medyo mahirap. Kumbaga, if hindi makakalan dito si KYXY or LSA sa dalawa o sa tatlong tao, kumbaga, hindi talaga sila makakatakbo dito ng maayos. So, yun mga kaibigan, I think for Mineski, they have the Infest Bomb as their trump card with SK SK Lifestealer dito. Pero tingnan natin kasi Caustic Finale and yung Open Wounds. Malaking tulong yan. Disgusting slow mga kaibigan. Paring Purge. Disgusting slow. So ayun mga kaibigan, Manila Masters Southeast Asia Qualifiers. After neto 9 PM, ang mananalo dito haharapin ang Team Faceless. At naku po, I am Butters. Kasama natin ngayon si Paring Wolf, and we are from Mineski TV. And inaantay na lang natin pumasok sa game mga kaibigan. Predictions mo, Paring? Predictions, more like a prediction. I would like to really favor naman dito yung Mineski. Parang hindi naman prediction parang support. Pero I think dito ang Mineski napakahirap i-execute na kanila. I mean, relative to what Evos has, mas mahirap i-execute din sa Mineski. Mas complex. So, tama ka naman yun. I think that's a proper term. I think Evos dito madali yung kanilang way para manalo. Game plan nila dito. Kumbaga, Mineski needs to find a way para magkaroon sila ng certain advantages dito. Well, yung damage nila is good.
Yung sustain nila is good, pero I mean, with their disables medyo kulang. Medyo kukulangan sila unless they could get a 2 or 3 man, let's say 2 or 3 man barrow strike. And after that, paramdam ko sobrang solid nung kanilang magiging performance dito sa larong to. Uy, pero yun mga kaibigan, kitang-kita nyo naman, dalawa ang camera beautiful natin. transition. Pero ayun, pakilala mo na yung parang Mineski to. Ito na Mineski.GG Network. You have Mushi on that Lina, and then dito naman si Raging Potato sa kanyang life stealer Ninja Boogie would be your Dazzle. KYXY on his Omni Knight offlane, and it looks like si Adam for 343 will be your Sand King. Pero yun nga mga kaibigan, for the side of Evos, Vlaiku as the Monkey King, Rams as the Shadow Fiend, Avil on the Nyx Assassin, Illogic as the Juggernaut, and Tuhoy on the Disruptor. So ayun na nga mga kaibigan, mainit-init na labanan. Kung sino ang manalo dito, kung sino mag-take ng series na to, dediretso mamayang 9 PM. Walang pahinga, kalabanin ng Faceless. Konti lang pahinga. Alam mo, ano yan kumbaga parang madami nagsasabi. Maganda yan para sa kanila kasi yung momentum nasa kanila At the same time, syempre yung fatigue din kumbaga, if ever yung dalawang team na to hindi nila matalo ng madali, itong kalaban nila, I think may certain disadvantages sila agad kasi medyo pagod na yung utak nila. Actually, want to ask that question kasi syempre, pag sa sports, sinasabi natin fatigue talaga is a big factor. Ikaw, you had a chance to manage it, pero mamaya na yan dahil mukhang may palaga dito kay YXY wants to get the bounty run. Hindi naman nila makukuha, pero makukuha ang pata sila na isa dito mga kaibigan. Jinko Strike will be activated dito. The stun mga kaibigan coming out from KY, from Adam mga kaibigan, pero wala. 3-4-3. Tutumba. Pero 1-for-1, and that's a big fight dito around the bounty rune. Brought to you, of course. Pero at least for Mineski doon sila nakakuha. Naman. Tatandaan mo, Bessie. Lamang. Ang bounty fresh, Bessie, ganito kasi yun. Talagang pinaglalabanan niya. Naman, bounty so yan, gamitin natin tong oras na to para pasalamatan ng ating mga sponsors. PLDT. Siyempre, PLDT, Smart, organized by Mineski Events Team and ESL. Siyempre, yung mga ibang sponsors pa natin, ROG, ChallengeMe.gg, Mineski Infinity, and syempre, pinag-usapan natin kanina, Bounty Fresh. Beautiful. Ayun nga, babalik ko doon sa tanong ko, Baring Butters. Kasi ikaw napag-manage ka ng team, you know how to answer this. How much is fatigue a factor sa mga teams? Alam mo, even in esports? Besi, yan yung mga bagay na, kumbaga, if you're managing a team, yan yung mga bagay na gusto mo tanggalin. Kumbaga, gagawin mo lahat para maging komportable yung players mo. Pero in a way kasi, kumbaga, yun yung mga bagay talaga na hindi mo maiiwasan. So, you need to be, you need to find a way para, pagka kunyari, yung kunyari, yung team ko pagod na. Kailangan mo maghanap ng paraan para ma-motivate na lang sila. Kasi yung pagod hindi mo na matatanggal. Pero yun, the stun coming out from Adam, mga kaibigan. The damage, mga Bessie, Vlaiku dito will go down. KYXY dito. Matindi ang heal baman dito. Nakita nyo naman, blown up agad ang Monkey King dito. This is the second kill for Mineski. Out of this offensive tri-lane, it looks like. With KYXY dito, the off-lane is supported by the two supports na Mineski. And I don't blame them kasi si Lifestealer naman isang self-sustaining na hero dito. And he's only up against the Nyx Assassin. So, of course, with the rage, open wounds, he can easily zone out itong si Nyx Assassin. So, yun nga mga kaibigan. Nakikita nyo naman dito na Mineski actually rotating or actually deciding to put their supports dito sa top lane. They would just give pressure dito kay Illogic. Kasi unang-una, hindi naman gaano kailangan dito ni Raging Potato ng tulong. Kayang-kaya niya i-sustain yung sarili niya laban sa isang Nyx Assassin unless magpastan siya ng pastan dito. Pero Vlaiku mga kaibigan, with the rotations, heal bumps again. The Jingu strikes. Medyo masakit ng konti pero shrug off lang ni Paring Bimbo yan. Of course, meron siyang feast. Actually, level 2 feast dito for Lifestealer. Something na hindi na masyadong famous kasi you always max out yung open wounds or the rage, then leave just one level of feast, and meron siyang level 2 feast dito. So kumbaga kasi parang kung ako magla-Lifestealer ako, in a way, kung katapat ko Nyx Assassin, I know na kakakampot lang or isa lang yung way niya para stun ako, disable ako. So I have all the time in the world para tumakbo talaga Pero tingnan natin kung anong gagawin dito ni Bobims. Tiwala lang tayo kay Bobims. Bobims,
double In trust. In Bobbins with trust. Beautiful. Uy, pero ito Sun King going for that wind blaze. At nakikita mo naman kung gaano nakaka-apekto sa kanila yung pressure na binibigay sa nila dito sa Evos. Evos dito, kumbaga, yung supports dito ng Mineski, nakakuha talaga sila ng mga ng early items With the wind blaze, tataas yung mobility dito ni Tito natin Sun King and makapwesto siya ng mas madali dito. Pero, tingnan natin in terms of last hit and denies, talagang ini-school dito mga kaibigan ni Mushi. Parang Mushi. Ang isang isip. Tatandaan mo, ang isip, mababa ang health pool niyan. At saka, yun yung lamang kasi talaga dito ng isang Lina. Kailangan abangan ni Camps dito yung LSA. If ever mahuli siya ng LSA dito, limpak. Isang katutak na damage yung aabutin niya. Siksik, liglig at umaapaw na damage ang mapupunta sa kanya. Of course, with I think, meron na rin siyang level on the fire zone. So, bukod sa magic damage dito ang kanyang tatanggapin, sasalin pa niya yung mga right clicks ni Lina. Sinasabi nga natin, yung range ng Lina, lagi natin pinapaulit-ulit to, pero hindi ka, yun talaga kasi yung laro Yun ang niya ang layo ng range, pero yun, pumasok dito si KYXY, may repel siya doon, pero dito sa baba nagkakaroon din ng engagement mga kaibigan. Pero eto, oh my goodness, the damage coming out from the Jingo Strike, sobrang tindi. Tinawanan na lang siya dito ni paring Vlaiko. And tingin ko sobrang counter-reactive dito ng side ng Evos. They know na tatambay pa dun sa taas, ipipressure pa dito si Logic. So ginawa nila si Vlaiko, nilagay nila dito. And ito, Vlaiko getting as much information as he can. Pero eto na, naku po. Munti ka na. Sabi ni Ninja Bugin, no. No P. Hindi mo pwede kunin yan. No P. No P. Yap. Ganun nga ang sinabi niya doon. Uy, pero di ba na tayo ng network direct? 5 minutes na Yun Uy, nag-item check tayo ka. Okay lang yan. Kasi may mukhang si Adam dito parating ang kanyang wind blaze as well as raindrops. He wants to really force this issue dito sa top lane. Mukhang hindi na siya alis dito with Omni Knight as well in the top lane. Kung makita niyo net worth na una, Nyx Assassin, surprisingly. Dahil, I guess, hindi ganun ka-pressure. Of course, nakakuha siya ng kill dito sa bottom lane with the help of that Monkey King. Second naman dito si Lina. Actually, nauna siya dito. And nakita nyo yung Shadow Fiend talaga forced out of the lane. 1,700 lang kanyang net worth as compared to 2,400. Lina kasal niya katapat. Ito yung mga matchups na ayaw mo maging parte. Oo naman. Except to the Lina. Kumbaga, manageable. Pero in a way, you need to be very careful at hindi ikaw yung dapat talaga maging siga-siga dito. Dapat yung tamang chill ka lang. Tamang chill. Kuha-kuha ka na ng last hit race. Pero once na makakuha ka ng rotations coming out dito from Evos, tingin ko yun yung magiging factor nyo na Grabe, yun yung magiging way nila para labanan dito. Etong Lina. With the Primal Spring, I think they can do it. Yung damage output ng isang SF, gamit yung races niya. Yeah, definitely. Magkukumaw kasi tumakbo yun pero eto na si Triple H mga kaibigan, pumasok na siya. Adam dito, they want this kill mga kaibigan. Tuoy dito pinagpapalo pero the TP coming out from Vlaiko. At eto na, magpipilitan na sila. Uy, shaking and begging, the bounded strike is there mga kaibigan. KYXY dito, tumatakbo siya. Vlaiko dito wants to go for the chase. Up on Vlaiko though. Uy, pero dito meron rotation dito. Nyx Assassin mga kaibigan, makakasalubong nila. The Vendetta is there. Adam dito mukhang nanganganib pa. Ayan, one more Primal Spring will do the trick mga kaibigan. This is why first pick lagi ng Evos ang Nyx Assassin. The way they play it on the offlane na. Kasi yung naparating kahapon, ginawa nilang support yung Nyx Assassin. Pero ngayon, they are back on that offlane Nyx Assassin. Nakita nyo naman, 7 minutes, meron agad Vendetta rotation. And with a lot of experience na nakuha niya dito, ang bilis na kanyang levels, naka-rotate agad siya dito and gets the second kill. I mean, the fourth kill for Evos. 2 kills out of the top lane. Top lane. Beautiful. Slang, bro. Pero yun, sinabi nga ni Bustlon kahapon, kailangan lang maniwala dito ng Mineski sa Art of War. Sun Tzu bars mga kaibigan. Pero Adam dito, uy, grabe naman. Naku po, si Adam pumasok talaga mga kaibigan. Kumusto? Oh my goodness. Laguna Blade is there. Disruptor dito tutumba. At nagtatakbuhan na sila mga kaibigan. LSA, walang tatamaan. Uy, pero he still has the Dragon Slave. Kaya pa nila i-take yung kill dito. One more Dragon Slave will do the trick mga kaibigan. Pero eto na. Uy, wala na. They won't go for it. Yeah, they don't have the vision. And let's show the fight recap direct. Fight recap, just quick how much
Mineski gain din. Nakita nyo, 535 ang gold na kanila na-gain. Almost 700 lang in terms of gold swing. And I think that although may information dun yung Evos with that Monkey King, the big problem was wala silang mana enough for 2 skills sa kanilang Monkey King. There's gonna be another little bit of skirmish harassment lang dito. KYX with the repel. Tinayuan pero grabe nag-Omni slash. Pero wala. Omni Knight yan eh. Omni Knight yan eh. Si Triple H yan. Di mo masisindak yan. Di masisindak. Undertaker nga. Kahit natalo siya, inangasan niya pa rin. Sabi niya, time to play the game. Time to play the game. Pero inaabangan ko na yung evolution ng Dota. Uy, pero ayun, napatumba nila. Sinasabi natin Triple H base, hindi pwedeng Tatandaan mo si Triple H nung mga panahon na malalakas siya, lagi siyang may kasama. Oo, hindi pwede mag-isa. Hindi pwede mag-isa. Mga baby yan eh. Baby boy. Yeah, without lot of sustain na potential dito. Nag-commit naman ng Omni Slash kanina. And then he was very low. And then there was the rotation from that Disruptor. Pero kung manalo Mineski dito, tapos natatalo nila yung faces ng diretso. Parang naman ko sabog yung Manila Masters sa May 26 tsaka May 28. Yeah. Isipin mo, 2 Filipino team yung papasok. Kasi sure na tayo sa PH qualifiers Dito pag na hindi pa pinilalo doon, ewan ko na lang. Diyos ko. But yeah, I mean, it's always fun to see Mineski win, especially mula sa atin. Tayo ay mga kabarong natin yan. Of course, even when tatlo dito ay hindi Pinoy. Pero look at the pressure Pinoy mga kaibigan. Uy, Sendex, MVP mga kaibigan. Ang idol, the brother. The brother of Philippine Esports. Of Philippine Esports. Kung walang Sendex, walang ang Esports. Pero dito tingnan mo yung pressure na ginagawa ni Avila and they will spot out Ninja Boogie dito and they're just waiting for Ninja Boogie na lumapit and Ninja Boogie knows na may plano ditong gawin ng Evos. Alam niya kasi hindi niya naman nakikita dito si Avila. Ramdam niya ito. Uy! Pero ayun, nakita lang natin, kinidlatan na lang. Ganun talaga. Ganun talaga. Sabi nga nila, lightning strikes fast. Mushi will get his, I think, 3rd kill of the game. Siya na walang yun sa net worth. Although, medyo malapit-lapit dito si parang Juggernaut. Lifestealer nakakapag-catch up na rin dito in terms of farm. And he's gonna go for that armlet. Standard build dito. We're not gonna see a Lifestealer na Midas. Meron naman naging nauso lately. Uy, grabe, munti ka na. Pero may healing word siya dito. Hindi naman siya matatakot. Relax lang. Nasa tamang panahon pa siya dito. Pero eto look at that. Yung farming dito ni Juggernaut, kumbaga, nung una, nabigyan si Disruptor dito. Pati yung Juggernaut na pressure din ng onte. Pero kasi, Juggernaut yan hindi problema yun, Juggernaut pa rin yan. Tama ka naman. And ito, Mushi has to be careful though. May monkey na nasa he will catch out the Disruptor, mga kaibigan. Disruptor is a dead Raptor, mga kaibigan. Boundless strike though. Boundless strike, Mushi dito, tinamaan, mga kaibigan. Oy, ang slash. Nangasin. Really? That's your best. Yeah, I mean, perfect timing for the Monkey King to be up on the tree na scout nila dito. They were prepared for the incoming gank. Disruptor, mabilis siya napatay dito pero ang kapalit ng kanyang pagkamatay is 2 core from Mineski. That's the off lane and that mid lane. And I think that boundless strike, as you can see right now. Kung titignan nyo mga kaibigan, dahil sa trip lane, LSA lahat, brought to you by Alo. Boundless strike. Beautiful. At dito, kung titignan nyo, na-repel siya so hindi siya tatamaan ng Blade Fury. Pero he will, illogic dito, will use the Omni Strike to secure the kill. And that is a good kasama decision. pang Dragon. May kasama pang Dragon. Yun lang yun. Parang Genji lang. Yun yung totoong Dragon Slave. Tama ka naman. Sa bagay. Totoo. Dragon Slave, yun yung sarili niyang version ng Dragon Slave. Totoo. Sa bagay. Pure gold nga, green eh. Pero dito Tuhoy, siya talaga yung nagiging support, dito is position 5. Sa kanya nagkagaling lahat ng support items dito. Yeah, at least he's gonna get his boots pretty soon. 13 minutes in at wala pa siyang ulti dito. Of course, hindi pa siya level 6. Kaya naman ang problema din ng support talaga. In terms of net worth, siya ay 761. So talagang tagirap dito. Hindi naman nalalayo sa kanya ang isang Dazzle.
Although 1,200 ang net worth dito. Pero wala, ganyan talaga ang buhay ng isang position 5 support. Pero nahuli na naman, nabigyan na naman siya. Napakalungkot ng buhay mga kaibigan. Pero eto na, uy! Hindi nila, yun yung sinasabi natin. Yeah, wala silang way dito talaga para pigilan yun. Unless Reggie Potato dito goes for the Abyssal Basher muna or the Abyssal Blade. Yun yung magiging paraan nila para tanggalin to. Pero ito, classic Mineski mga kaibigan, the aggression. Raging Potato dito, nakakuha ng armlet. Hindi na namin kailangan ng creeps. What is creeps? What is creeps? Kaya mo, Nix Assassin lang yung nasa baba. Tsaka, hindi, Juggernaut yung nasa baba. Kaya mo silang push mag-push tayo. Pero uy. Pero dito, Abil, nakakuha siya ng information doon, so hindi nila gagawin to. Pero si Adam dito, kapag ka ito, medyo lumayo sa kanyang tahanan. Naku po. Pag nagdilim paningin ito, yari ito. Pero si Abil, medyo bumabalik dito. Sabi ni Blyco dito, they're moving. Uy, naku, nakaspatan si Moshi. Pero bilis. Bilis maglakad, pare ko eh. And tingnan mo, parang tol, yung kayang gawin ng isang Monkey King yung kanilang I mean, yung kanilang way para makakuha ng information dito with the 3 dance. Yeah, definitely. Beautiful daw to. But although, Sand King natin, tropa natin Sand King ang 4th position nyo sa Mineski, ay may Blink Dagger na 14 minutes in. Not a bad timing at all. Can look to use this. Hindi pa siya masyadong spotted dito. Ayun, sa may mga naghahanap kasi kay Asoray sa chat. So, sa mga naghahanap kay Asoray sa chat, nagkakast po siya sa GPL, yung isang Pro League or Premier League ng isang game, which is League of Legends. And nandun po siya ngayon, doon po siya nagkakast. Kasi yun po talaga yung MOBA game niya. Main game. Hindi, main game niya ng CSGO. Pero doon siya nagsimula. Sabi nga nila, gaming is not a dead end. There's a future behind it. It's the start. Tapos may bagong sinabi si Roy. Ano daw? Si Santi ka na Wolf. Grabe ka naman. Gaming is not a dead end pa. Ito naman eh. Uy, pero ito, the invest bomb. Oh my goodness, mga kaibigan. That dodge coming up from Logic. Pero nandito na mga kaibigan. Boundless strike though. Boundless strike. Bounty fresh mga kaibigan. Wukong's command. Guardian Angel dito. Adam dito. Pinatay yung Germs mga kaibigan. Wala siyang tinamaan. Walang inabutan kahit ano. Raging Potato dito at KYXY. Naipit sila. Raging Potato. Classic Raging Potato. Ayoko bumak. Lalaban ako. Hindi ko pwedeng pigilan sila. At sa hinaba pa ng posisyon, mukhang ito palang mamamatay dito. Uy, pero yun Monkey King dito will go down at napakagandang engagement. Potato, ito na. Raging Potato. Ang pagsabog ni Raging Potato. Uy, pero napatay dito si Mushi. Pero ito, grabe, apat. Kapag-tripan sa kanto. Man impale mga kaibigan. At ito na, Omni-Slice. Dito, Shallow Grave on KYXY. Raging Potato dito na repel. And he will use the armlet. What a play coming out from Raging Potato. My goodness. At ito na mga kaibigan, ang paggiganti ng api. Grabe. Triple kill coming out from Raging Potato dito. Naghahabol pa sila dito kay Logic. One more. Hinampas ng maso. Ganun na nga. Ginano sa jammer sa wala kumugusto pa. Uy! Okay na. Na-timingan niya na hindi naka-armlet and that is a nice reaction coming out from Blyco dito. Pero yung tito mo show fight recap tayo direct. Si tito mo live stealer Show fight recap tayo direct. Hindi, ba't mo kailangan ng fight recap kung may instant replay naman? Hindi, tingnan natin yung stats basically. Ito na, nakikita nyo. Inunahan sila ng Mineski dito, but the Logic dodging out that Laguna Blade, dapat magiging mabilis ng skirmish nila dito. I think kung namatay dito si Logic agad, hindi na papatuloy ng Evos to eh. Pero ayun, the Guardian Angel to counteract that Wukong's command. Sobrang solid niyan. KYXY hindi sila takot, pero Adam dito using that epicenter. So ibig sabihin, disaster dito yung clash or disaster dito yung pagbato ng skills netong Mineski, pero yung pag-extend ng team fight, yung sustain galing sa kanilang mga supports dito and the offlane, Omni Knight, yun yung pakiramdam kong nagpapanalo talaga sa kanila dito. And as ito, kung makikita nyo kasunod dito, yung malapit na gagawin ni Bimo with the armlet toggles as a repel. They are gacking up against his Shadow Fiend. Magandang impel pero not enough damage to get the kill on that Omniscia. Shallow Grave was perfect as well. Nakita nyo repel on Raging Potato dito. Ayan. And he will get the kill on Avil with the Rage, the Feast. Yun. Tapos iniwan na nila din si Raging Potato. Hindi nila pinansin. And nung nabigyan mga kaibigan. Pero ayun, may napatay doon. Si SF. Si SF na naman namatay. SF ka na. That's your instant replay brought to you by none other than Direk Ayo. I got you, pal. Logic will get out.
10 ang ating kills dito. Pero in terms of net worth, lamang naman si Juggernaut. So, hindi siya masyado na problema. They want KYXY ka na lang na impale, pero dito na si Raging Potato. Omni Slash though. Na connect as well sa Static Storm. KYXY, pero ito the Rage is there. At hindi matatakot dito si Raging Potato. Lumaban niya. Double damage rune. At napakabilis ng paglabas nyo dito mga kaibigan. You are in. But Blyco, you are out of the You are out of mas ganito Glimpse. Pero the Rage is there. The Rage is there. Tuhoy dito. Inabangan na lang niya. Ma-open wound siya at ayun na. Binuksan ang sugat ng nakaraan. Buksan mo at papasukin ako. They're gonna get 2 kills out of that. We're gonna get you. Pero we're gonna get you, fam. Got you, fam. So napatay din nila ang Juggernaut. Nakapatay sila ng tatlong hero. Nakakuha sila ng mid lane tower. Beautiful. And tignan nyo kung paano nag-sway yung net worth graph papunta dito sa Mineski. Pababa na sila dito papuntang Evos, pero sabi ng Mineski, no P, aakyat tayo dyan. And because of those skirmishes, because of those pick-offs, because of those clashes, desolator na dito mga kaibigan si Raging Potato. There is Echo Saber though on Blyco, as well as Shadow Fiend dito. Meron ng Shadow Blade. Pero sabi ni KYXY, sige, hindi man ako makapag-farm gamit ang last hit, pero naman ako Midas. So he picked up the Midas. One way for him to catch up. And a lot of gold that could go in favor of him. There's gonna be a smoke pop dito. So alam nila na nandito si Avil. Do they have detection though? It looks like they don't have. Si Avil Lavin. Avil Lavin indeed. Skater boy. Pero ikaw ba, sabihin natin, madami ako nakikitang posts. Bakit daw ba biglang nagkaroon ng isang Uy! Pero dito nahuli nila si Monkey King mga kaibigan. Ay, nahuling boy. That is a dead monkey. Dead monkey indeed. Monkey slave. Wala, pinitiripan na siya dito. Hari-hari ka pa, namamatay ka din naman. Wala din. Pag-usapan natin. Sige. Ano? AU, nung umalis siya, parang aminin natin no, umayos yung ng Minenki. Ano bang tingin mong factor doon? I think AU is one of the most talented supports dito sa Pilipinas. Medyo may captain din siya. Well, I think na kung papansinin natin, medyo gumanda yung performance si KYXY at Mushi. I think na yung communication barrier kasi talaga yun ang nahihirapan eh. Kasi native naman dito si Adam sa kanilang magkakabarong yan. So I think na it's more on the communication na nag-improve sa kanila. Tsaka masasabi mo ba na na tingin ko kasi si Adam na dito eh. Uy, pero the epicenter, they will catch out to mga kaibigan. At dito, Rams trying to go for the Requiem of Souls. Sige, sumabog ka na lang. Ibibigay namin sa'yo ng libre. Huwag mo na gamitin. Uy, pero hindi magagamit niya pa pala. And the Mamba out coming out dito from Evos. At ayun ang sinasabi natin. Tingnan mo yung gagawin na lang dito ng Evos. They know na kapag ka nagamit na dito ng Sun King yung Burrow Strike niya at wala si Lina dun sa vicinity, pwede lang silang magsiga, mag-TP out lang. Tama ka naman. Shoutout sa 3K viewers mga kaibigan. Salamat sa inyong panonood at pagtangkilik dito sa Mineski TV. This is again Manila Masters Southeast Asian Qualifiers. This is the semi-finals between Mineski, Evos. This is just game 1 of a BO3 series. Kung sino ang mananalo sa serye na ito, mag-advance sa Grand Finals, kung sino ang kakalaban nila ay Faceless. Yan, yan natin bakbakan ngayon. Shoutout sa inyo sa mga kakatune in lang dyan. 18-11 na score, 22 minutes into the game. Avil dito, yung pressure na nagagawa ni Avil kanina, unti-unti nang nawawala. Kumbaga, nakokontrol nila yung mapa kanina kahit yung gubat ng Mineski, hindi nila magalawan. Pero ngayon, mukhang sila na ang sila na ang dumidepensa ngayon. I think they need to focus on getting the farm ng Shadow Fiend. As you can see right now, hindi ito yung normal na Shadow Fiend. Normally, you'll see Shadow Fiend na unguna kasi siya flash farmer talaga. Pero ngayon, hirap siya dito. I think that they need to allocate some resources para makapag-farm dito si Shadow Fiend natin. Bessie, malakas daw yung in-game audio natin. So, pahinaan natin direct. Medyo malakas daw, nalakasan daw sila. So, yan. Beautiful. Ganyan namin kamahal ang mga viewers natin dito. It's gonna be Blyco fighting up against that illusion. At Mech ay nakuha na nito ng tropa nating Omni Knight. I think na susunod na kanyang Guardian Greaves. Yep, yun na kanya naka-queue dito. With the Midas as well, hindi siya mahirapang kumuha ng mga farm dito. As you can see. And Lincoln Spear is now up on that Lina. Can block of maybe yung Glimpse. Yan. I think that's a prime problem dito. As well as the mana burn coming out of that Nyx Assassin
with the intelligence. Well, napakataas ang intelligence dito ni Mushi. So, mahirap ano siya dito. Masasaktan talaga siya sa mana burn dito ni paring Nix Assassin. Pero yun nga Juggernaut dito, meron na siyang Manta style, pero Mineski dito talaga tinitake na nila yung objectives dito. They're gonna go for the Roshan. So, pressure na naman nila dito, and the Dire use their scan dun sa may bandang baba, dun sa primary Radiant jungle. So, wala silang way dito para alamin, and they're trying to find someone to pick off dito, and I think they will spot out Mushi, pero Mushi dito tinamaan. The heal, the repel is there. Omni Slash, the Guardian Angel, mga kaibigan. I got you, fam. I got you, fam. Pero the quick blade fury to dodge that light strike array. Roshan will fall to the hands of the Radiant side with 3 heroes up there. Nix, sino ba to? Si Naix will get that Aegis. So sinayang na nga nila yung panahon ng Evos doon. Oo. Hindi nila nakuha yung kill. Wala na silang Omnislash dito. Yung Vendetta nila naka-cooldown. Nakuha pa nila yung Roshan. So, okay na, goods na. Ito na ang Vendetta might get the courier. Nakuha yung courier dito. 2,000. Ano ang laman? 222. Pero grabe. Pero Rams dito getting caught out. At ayun lang ang kailangan nila. One open wound will do the trick. Basher up on that lifesteal as well. Pwede naman yung bash dito. Nabista niya yung tropa niya si Jesse Basher. Basher siya. Might get the push here. They have the weave. So medyo hindi sila takot dito. Kita nyo naman, the armor is slowly taking up. Walang takot ang dito. Walang takot talaga. Walang takot ang Mineski dito. May Aegis pa sila. May repel sila, may grave sila. May heal sila. May heal sila, lahat nasa kanila na. Love life lang wala. Nako. Buti. Kay Denki nanggaling yun Pero ito, Wukong's command. Alam dito mga kaibigan ng Evos nang wala silang Guardian Angel. Guardian 250. Grabe. Protektado ni Ashong ang si tropang Bimbo. And pansin mo ba, nag-work lagi ito for Mineski yung ganitong composition. Dazzle, Omni Knight, tapos alalayan lang si Bimbo. Actually, tingin mo ba kino-compensate lang nila dito yung pagiging double insert ni Bimbo? Ganito yun eh. Nakita, na medyo napansin ko yan dati. Doon sila silencer with, I forgot ko anong hero ni Bimbo. Sa ganun, may silencer sila. So parang nangyari, kaya mag-asim ngayon tropang Bimbo natin. Or even Mushi. Well, sa totoo lang, Queen of Pain. Yung disiplina ni Bimbo dito ngayon, kumbaga parang umayos. Kasi hindi siya yung tipong pumapasok talaga. He's gonna go for a pick-off, pero iisipin niya muna kung kakayanin niya o hindi. So sukat na ngayon. Tama ka naman, I think that this works for them. Pero grabe, namitis yung Impale. Pero ito, lumabas pa siya. Grabe. They want this bash. I-bash mo na, bash nga! He will get the kill onto that Juggernaut. That's 2 men down the side of Evos. Quickly as possible. Ayun. Grabe, napakatindi dito ng Mineski. Pinapakita ni paring Bobims natin. Walang takot. Kasi nga naman, meron siyang tropang Dazzle tsaka Omni Knight. Anong kakatakot mo? Hindi nga siya matatakot. Meron siyang pero ito, Raging Potato will go in for the siege again with Mushi this time. And they have the Desolator. So, kumbaga, hindi kumuha dito ng damage si Lina, na damage item si Lina. Goods pa rin siya kasi, kumbaga, nabawasan na yung armor yun eh. Tsaka, kumbaga, paramdam ko with the new tower mechanic ngayon, yung Desolator is very good. Kumbaga kasi, -6. Minus 6, yeah. So, kumbaga, mas marami tao. Check natin. Pwede mong patingin direct. Hindi namin masyadong kabisado eh. Yung minus armor ng Desolator. Pa-hover sa Desolator tropang tropang boss. Kaya mo yan. Pero siya muna ang target dito. Mineski. Might I think there's no reason to stop the pressure. They still have the Aegis. Or they still have the Aegis, tama. Aghanim Scepter will be up for the Lina soon. At Aghanim din ang pangarap ni Nix. Pero hindi parating na yung, alam ko may gem na sila eh. Dazzle bought the gem. Pero ito, napapaligiran ka na namin. Pero hindi nila alam na nandiyan kasi. Di pa. So, kukuha lang ng information dito si Abel talaga eh. He might get the courier dito. Courier, I think, holds the gem. Can we hover to the courier? Ay nga, nandun nga yung gem. Makukuha na nila. Di pa kinuha talaga naman. Kunin mo na. Ayan, Adam. Pero hindi. Wala. Uy, pero umangat siya na. Nagpanggap na ward. Pero pagka pumunta sila ng D-Ward dito ngayon, pakiramdam ko mabibigyan to si Abil eh. Pero hindi, may blink naman siya so maybe can get out of this. If bumaba siya dyan. Ibang usapan yun. Ibang usapan nga naman.
And I think for Evos naman, alam na nila dito na naka-gem na sila Mineski. So, yung team ng Mineski. So, I think iba yung nidaan niya dito. Now, Tuhoy is here just sapping the experience. They're just gonna use the scan, not gonna find anyone. Tuhoy has to be careful. Mag-isa siya dito. Uy, ano? Napaka-ambisyoso ni Pare Abil natin. Pero hindi, ayun, nakaramdaman. Nakita nila dun yung animation ng teleport. Pero ito, nasulyapan nila. Pero ito, yung ang pinakamalapit na mabibigyan dito yung Juggernaut, pero bumalik na siya. So, ibig sabihin si Avil dito, pwede nila pinakamadaling hulihin kasi siya yung pinakamalalim dito sa kanilang gubat. At ito na nga ang ginagawa ng Mineski. Typical Mineski yung napapanood natin sa kanila the past few games or the past few series na pinapalitan talaga nila yung mundo ng kalaban tapos pinipressure na lang nila, chinuchoke na lang nila yung mga winning conditions dito ng kalaban. Yun yung ginagamit nila para manalo. It's gonna be a dire scan, not gonna catch anyone. There's gonna be a counter smoke though for Mineski. They know. And wala na scan dito in there. So, ibig sabihin, pwede sila talaga mahuli dito. Ito na nga. Tingnan natin. Mukhang magkakaroon ng matinding balubugan. There's gonna be some pings go out from Evos. Monkey King though. Siya pwede mag-pop dito pero pero ito, spotted nila to. Uy, may gem yan mga kaibigan. Uy, pero ito, Brody. Uy, Adam dito with the repel. Walang katakot-takot. Walang katakot-takot. Medyo nag-bar strike dito. Walang tatamaan at mapapag-grips na sila. They're gonna back down after that engagement. I think na without the element of surprise, Mineski doesn't want to fight. Tama naman eh. This is a right mentality when you're on mga semifinals na dito. Huwag kang lalaban ng hindi kayo lamang. Sabihin natin, sige, fine, lamang 5v5 engagement, considerably lamang kayo doon. Pero kung pwede naman kayo lamaban ng 5v4, bakit hindi nyo kunin yung ganun timing? May ibang dyan eh, may ibang take dyan yung, iba't iba yung take ng tao dyan eh. Usually, kapag kunyari, lamang ng ganito kalaki, 10, sabihin nila, tara na, mag-risk na tayo. Labanan natin sila, baka makaisa tayo. Tapos meron naman taong, super safe. Ano lang, firm lang tayo, kakayanan natin yan. Kung hindi naman natin, de-def naman natin yung high ground natin, hindi naman sila makakapasok. Pero kasi, kapag gano'n, tingin ko nga, may pros and cons yun. Pag nag-risk ka, pwede kayong ma-wipe out ng isang mabilis, tapos matanggalan na kayo ng racks. Pero kapag ka nag-play safe ka naman, yes, mapatagal mo yung game, pero yung resources ng buong mapa, mapupunta dun sa side ng kalaban. At the same time, yung Roshan, hindi nyo kakayanin. Yeah, that's true. Roshan is gonna spawn in a few minutes. In terms of items naman dito, Assault Cuirass up on that Raging Potato, Life Stealer, Greaves naman ang items dito ni AYXY. Meron na rin siyang 4 stuff dito para take from the Courier. It's gonna be a Medallion of Courage for this Dazzle naman. And on the other side, you have the Basher up on Vlaiko on his Monkey King. So hindi na masama dito. There's gonna be the Diffusal Blade up for Illogic on his Juggernaut. And then, BKB na ngayon si Rams on that SF. Well, kanina pa naman yan, but we haven't seen it in action yet. After, I think for the past 6 minutes, wala pa nagkaroon na balagbugan dito. Kanina, munti ka nang magkaroon ng skirmish, but sabi na Mineski, without the elements of surprise, we're not gonna fight. And let's see, Roshan will respond in 1 minute and a few seconds. Might be so ito na yung looking for the time para sa side ng Team Evos. They need to contest that Roshan or mapipilitan na naman sila mabigay ng racks dito. And dito naman gagawin lang dito. Pero ito, they will go in with the repel at matatanggal nila agad si Avil, mga kaibigan. Pero dito without Avil, good takedown. Yung mga primary glimpse, pero grabe. A big misplay from Evos. Alam nila na walang na pwedeng i-repel yun or pero ito, Rams, mga kaibigan, the Bash! Jesse Bash, mga kaibigan, lumabas sa game na to. Tuhoy, mga kaibigan, nagpipilit dito sila mag-defend. Illogic dito, maabutan kaya siya. Jules and the glimpse. Nakita mo yun? Kung paano dinatch ni Adam yun? Yeah. Mid-air yung paggamit niya ng kanyang Barrow Strike. Yung pagkalapag, tsaka siya lumabas doon. So, ibig sabihin, in a way, nag-face out ka ng karampot dahil sa face out na yun. Pero natuloy mo na yung animation mo na Barrow Strike, so that's how he dodged it. Wow. Sand came proving to be. But I think
well played dito, Mineski. Maganda yung ginawa nila, lalo na yung initiation with that repel onto that Sand King. But I think it was a big misplay from this Disruptor. Nahuli na naman dito. Stun on Avel, pero wala. Tignan mo na, Bimbo. Alam mo, few months ago, Bimbo pupunta ng tower yan. Pero dito sabi niya, hinintay na lang niya. The damage output is immense. Won't hit anyone, mga kaibigan. Ito na, Wukong's command. They don't have the Guardian Angel, pero walang pakialam si Raging Potato dito. Pipilitin niya lang umalis. Wala silang trabaho na lang. Pero grabe, disiplina from Mineski. This is something na we would like to really commend from them. Glimpse is gonna be there for the Sand King, pero Boro strike out lang siya dito. Wala na silang clips, so babak na sila. Ano sabi? Butters, araw-araw ba manok ulam nyo? Dahil siguro sa bounty price. Nako. Sana lang nga ganun. Sana ganun lang kadali ang buhay. Sana ganun kadali, bibigyan ka ng bounty price ng mga chokes dito. Pero hindi. Meron na siyang Solar Crest, so graduate na dito si Dazzle. Meron na siyang medalya. And Roshan is up, but looks like Mineski is not gonna force it. Tamang clear lang kasi kumbaga i-utilize sila. Since pa 35 minutes naman na, clear muna nila. Pagkatapos sila patayin, babalikan ulit ni Bimbo. So, efficiency. Gucci movements dito coming out from Raging Potato. Sobrang, actually, hinintay lang yata nila din yung medalya dito ni Dazzle, Solar Crest. Look at the damage output dito ng Mineski. Roshan falls as quickly as that, and Nyx Assassin have to be careful. It's gonna be the smoke popped. Pero may nahuli din si Illogic, pero he can use the Blade Fury. Pero wala ng Blade Fury dito, wala na ng BKB for Rams. So, my goodness, lumakbo na kayo, Evos. Don't go into the light. Oh my goodness, mga kaibigan, natumbagan dito si Disruptor at si Avel. Adam. Naipit. Hindi niya alam. Ito na. Uy. Ninja, pero hindi. Si Adam dito. Scorpion King. Pero abot yun. Pero yung Omnislash is there. Sandstorm dito. Ay, pinalapit mo lang sarili mo kay Raging Potato, Bessie. Ninja. Adam, nami-ninja din. Pero hindi sila magkakahulian dito. Pero syempre, si Mushi dito, makikita ang Shadow Fiend. No detection yet. And now they find him. They're gonna get a kill on that Shadow Fiend. 76 seconds. Has a buyback though. He will commit it, pero wala siyang BKB or meron siyang ulti pala, pero wala siyang souls dito na gagamitin for that Requiem. 4K viewers sa the bash. To that SF, they will find the kill. Dito, may Guardian Angel sila, so hindi sila natawag dito. Raging Potato just going in. Adam dito, getting sustained. GG is called. Adam dito, celebratory, mga kaibigan. Epicenter. And wala, game 1 goes to Mineski. Convincing win. Ultra kill. Para lang maganda. GG is called. Mineski takes game 1. They are now at match point. Yan ang tawag natin dito. Match point meaning isa na lang. Isa na lang. Advance